Bakit na lang palapag? May space. Yan, layo oh. Ang walang mohon dito, tinanggal ba yung mohon? Saan nilagay? So ganyan siya kalaki. Goods naman sa isang bahay. Isang bahay tsaka sasakyan. Yan. Parang ganun sa bahay namin sa San Carlos. Ganun siya kalaki. Yung sampayan sa taas na lang. Tindahan ako. Ang kamali ka dito, konta. Yun yung mga nakabili oh. Nakasemento na. Ito uusog. Nakasemento. Hindi mo reklamo itong mga to. Ito yung harap nito. 1, 2, 3, 4. Pangapat yun sa akin. Ito ang pangalawa, nakasemento. Yung pangatlo, nakakahoy. Yung sa akin pang-apat, nakakahoy din. Ito naman. Patigas na. Tingon. Parang ito yung ba sa bahay ko ah. Ito parang malaki to. 300 ba? Parang 300. Ito naman nakabakal. Ito yung malaki yun. Sa harap. Nakabakal siya. Yun lang pala, kailangan pala siyang tambakan. Kailangan ng sancho pala. Kailangan ng tubig. So, kailangan ng tubig eh. Doon. Yung buhay na tubig eh.
Eh, buhay na tubig oh. Yan. Ito siya. Ito yung highway niya. Yan. Mataas ang highway. Tapos pababa.